Bagamat nakabit na ng syudad ng Angeles City ang herd immunity, pinakamabisa pa rin umano na mailayo sa komunidad ang mga COVID positive o suspect para mag-isolate. Ito ang pananaw ni Barangay Balibago Captain Tony Mamak kaugnay ng unti-unting pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa kanilang lugar na siyang may pinakamalaking populasyon sa highly urbanized city. Ang isang street merong 120 houses. Bawal silang lumabas. Diyan lang sila. Ang nagkaroon ng COVID dyan, 2 o 3 lang. So, kung pati yung nagka-COVID, nandyan sa lahat na yan, lahat pwedeng mahawaan lahat yung buong granular lockdown mo na yan. Samantalang ang karakter nitong Omicron virus na ito ngayon ay wala man natang 1 minute pagka nag-usap tayo hawa ka na. Ayon kay Kapitan Mamak, may plano siyang muling gawing isolation facility ang covered court ng barangay. Dito raw dadalhin ang mga kabarangay na hindi akma ang bahay para magsagawa ng home isolation batay na rin sa rekisitos ng Department of Health. Bagamat hamon sa kanila ang sustainability ng maintenance nito mula sa pagkain at gamot, ang limitadong bilang ng araw na hindi bababa sa 5 ay kakayanin na umano ng barangay. Pero ako, ang plano ko sa Barangay Balibago, ilalagay namin kaagad, within this week, itatayo namin yung aming home quarantine, quarantine facilities to avoid yung home quarantine. Kasi nagkaroon na tayo ng lesson learned na yan kung nung araw yung Delta variant hindi ganun katindi kabilis ang transmission, ito mabilis Sa panayam ng CLTV News sa Chief Implementor ng Vaccination Program ng Angeles City na si IC Calagwas, sumusunod na anya sila ngayon sa bagong guidelines ng pag-isolate sa mga fully vaccinated na pinaikli ang araw. Vaccinated, pag mild at saka asymptomatic, home isolation, 7 to 10 days. Alright. Pag halimbawa severe, yan yung dinadala namin ng hospital. Kasi kailangan maintindihan natin pa, kaya bakit nagbago ba yung sistema ng Angeles City? Una, kasi inadapt namin yung DOH guidelines na pwede na yung home isolation as long as vaccinated. Nakabit na kasi ang herd immunity sa lungsod kaya ito ang proseso ng pag-isolate sa mga tinamaan ng COVID-19 kahit na may banta ng Omicron variant. Tayo sa Angeles City may herd immunity na tayo. So almost 73% vaccinated na. So kailangan din mag-adapt tayo ng changes home isolation. Otherwise, parang wala tayong ginawang bago with the vaccinated. Hindi na isolation facility ng syudad ang City College of Angeles bilang paghahanda sa limited face-to-face learning setup. Pero ayon kay Calagwas, mayroon pa rin umanong 3 hotel na may higit 100 bed capacity para sa mga indigent na Angelenyo na hindi akma ang bahay para sa home care system na ipinatutupad ng City Health Office. Although ngayon kasi, yung idinadala natin sa hotel, yung talagang walang capability. Like for example, Pao, yung isang constituent natin, 5 sila sa bahay, 1 lang ang banyo, may 2 na silang positive. Yun yung kinukuha natin, dinadala sa hotel. Ngayon, meron tayong 3 hotel, 2 doon, indigent. So meaning to say, yun talagang totally subsidized ng city. Ngayon, halimbawa, meron namang kaya at gusto niya mas maganda yung facility, doon siya sa paying. Sa ilalim ng IATF Resolution 156 na inilabas nitong January 6, 2022, Section A, nilimitahan ang isolation days ng mga fully vaccinated individuals. Ang mga fully vaccinated na close contact ng mga COVID-19 carrier, 7 araw na lamang ang quarantine, habang 10 araw na lamang ang isolation ng mga fully vaccinated, naka-first dose, or kahit walang bakuna na asymptomatic o mild to moderate symptoms. 21 days naman ang mga severe at critical patients. Dahil sa kondisyon ng healthcare system sa bansa, ibinaba naman sa 5 araw ang isolation sa mga fully vaccinated na medical frontliner mula sa dating 10 araw. Paolo G. Santos, CLTV News.